Ayan guys. Tapos ito guys, ayan, mai-share na naman ako sa inyo dito. Ayan. Alam nyo ba? Ayan, meron na naman tayong free. Ayan, 3 kombi. Diba? 3. Kasi iisip ko kapag tatluhan yung in-order ko, di 4 times 3, 12 pieces. Anong nangyari? 12 pieces pa rin yung free, pero wala naman siyang chocomocho. Ayan. Bali, ang binayaran ko lang kahapon is 1,700 plus. 1,700 plus lang, pero meron tayong free na 12 pieces na chocomocho. Dahil yan sa ating kombi at saka ayan, dahil yan dyan sa tatlong yan. Tatlong. Ayan guys, kaya pala 12 pieces pa rin yung free ko dahil parang may nabago sa mechanics ng deals carte nila. Kasi yung una talaga, nakita ko talaga sa papel, ang deals ang deals carte nila, deals carte promo nila is extreme, kombi at saka chocomocho. Yung tatlong yan, kailangan ma-avail mo yan para magkaroon ka ng 4 na free na chocomocho. Pero ngayon may nabago talaga kasi chinek ko pa talaga yung resibo na picturean ko. Kasi ngayon ito na lang siya. Tcharan! Ayan. Bali ngayon, ito na lang, isang kombi at saka isang extreme. Meron ka ng 4 na free chocomocho na 4 na piraso. O, diba? Di mas magaan-gaan dahil dalawa na lang. Siguro dahil nagkakaubusan ng chocomocho, inalis na lang nila yung chocomocho. Kasi nakita ko talaga sa maliit na papel, extreme, kombi, chocomocho, magkakaroon ka ng 4 na free. Pero ngayon, yun sinend sa akin ng ahente ko, ito na lang. Kaya nakita ko na dalawa na lang, ganito na lang is may 4 na chocomocho ko, no? Diba? Kaya nagulat ako dahil ang dumating lang sa order ko, 3 ganito, tapos 3 ganito. Ang free ko pa rin is 12 pieces. Sabi ko, talaga, bakit wala naman chocomocho? Tapos ayan nga, ngayon nalinawan na ako dahil sinend sa akin to ng aking ahente. Kaya ayan, mas napagaan-gaan. Kaya ayan, hanggang September 16 pa yan. Sana mas makarami pa tayong order dahil matagal-tabagal pa naman ang expiration nito. Next year pa. February 2023, o diba, kahit mag-stock tayo, kung may mga pang-stock kayo, kung may mga pondo kayo, kung malaki yung budget nyo, magpondo na kayo. Ako hindi, tamang tamang pakunti-kunti lang, diba? Ayan nga, nag-stock tayo ng 3 ganito, tapos 3 ganito, di mayroon tayong 12 pieces na free. Bali, simula nung naka-avail ako niyan, naka 20 pieces, ang bentahan ko niyan is 10 piso, o diba? 20 times 10, o diba? Nakarami na tayo. Sana mas makarami pa tayo bago mag September 16. Ayan, shout out kay ST, kay Rosejam 11 kasi sabi niya is nawiwili na raw ako sa free. Syempre naman may hangganan niya, di ba? Hanggang September 16. Kaya ayan, kung promo din sa inyo, deals carte. Dito kasi deals carte. Dito sa Diparo, sa Pure Gold Diparo, meron yan dito. Ayan. Siguro baka bukas order ulit tayo. Tuwing another day. Diba, lang tayo, mag-PM lang sa ating ahente. Yan lang guys, thank you for watching.